How to disassemble a PC personal computer. Unplug your computer and peripheral items. So we have here tools, Phillips screwdriver, and anti-static wrist strap. Kung wala tayong anti-static wrist strap, kumapit lang po tayo sa metal case para ma-discharge yung static electricity ng ating katawan, para hindi na ma-damage yung mga IC sa loob ng computer, especially sa RAM. Then we have here screwdriver. Remove the PC cover, side cover. So meron po tayong dalawang screws tatanggalin. Then i-slide po natin yung cover to open. Yan. Tapos tanggalin. Okay. So ipahiga natin yung system unit natin para madaling mapaklas. So i-familiarize po natin yung sarili natin sa mga connections. So disconnect connectors. So sa connectors meron siyang clip. Kailangan i-press yun para bago puputin. Ganun din dito sa power supply. Yan. Press, and then uga-ugain, gutin. Kailangan itabi natin yung mga wires. So, connector sa DVD drive, tanggalin. Ayan. So, connector sa hard disk drive, yung SATA may clip din, i-press yun bago hilain. Tapos butin din yung supply niya. Sa mga wires na natanggal, kailangan itabi natin. Yan, yung connector sa case fan. Disconnect din natin. So next, we remove the power supply unit or PSU. Unscrew the screws. Meron tayong 4 na tatanggalin. Tapos ihilain natin konti, then slide para lumabas yung power supply unit natin. Yan, lagay natin sa tabi. Next, we will remove the connectors sa SATA. SATA connector, may clip, yung metal clip, press, then hilain. Next, the audio from connectors from the front panel, the USB 1, then USB 2 connectors, then yung case pa tabi,
sa speaker. May positive, negative dyan. Yung pula, positive, black, negative. So, pag ganun pag-google, ibalik din sa ganung position. Next, we have the power switch, reset, HDD, LED, and butin lang. Power LED. So may positive, negative din yan. LED, HDD, LED. Tabi natin mga wires. Next na tatanggalin ay yung mga hinugot nating wires, yun yung nasa panel LED, switch, reset, and USB audio. Next, we will remove the storage drive, the HDD, hard disk drive. Bali, may dalawa siyang screws. So, hihilain lang natin yan. HDD. Ingatan po natin yung HDD kasi napaka-sensitive po yun. Huwag natin ibabagsak. O yun yung hard disk, DVD drive. Tatanggalin kung kakailangan yan. So now we will remove the RAM. So yung clip, press lang natin sa side para mag-open, lock. Then, we need to carefully touch the edge, hindi doon sa IC. Kasi nasisira yung IC, mga IC sa RAM. So, ganyan po yung tamang paghawak. So, we'll remove the case fan if needed. So, yan, screw lang po natin. Dalawa siyang screws. But for now, hindi na po natin tatanggalin. Next, remove the motherboard, adapter, expansion drums. So, sa motherboard, may screws siya. I-unscrew po natin. Five, six. So meron pa tayong anim na screws sa motherboard. Iangat natin konti, slide, then hilahin. Ayan, ganda ng motherboard. So, computer case, memory, RAM, HDD, PSU, and SATA keyboard. So, yan yung mga wires sa front panel. So, DVD drive, case fan. So, yan. So, dito na part, paano magtanggal ng CPU fan with heatsink and then yung CMOS button.
Yan, may click yung CMOS battery po natin. So, titikin lang yon sa side na yon, and then makapukulag na si CMOS battery. Yan. Yan yung CMOS battery po natin. May number siya. So, remove the cooling fan with heatsink. So, kikita yung arrow. So, follow natin yung arrow. Turn. And then, hihilain natin. Hila pataas. Yan. Para matanggal yung lock sa likod. Kikita yung lock. Yun yung lock. Tumusok para mag-lock. So, turn natin, sundan yung arrow, hilain. Hihilain yung inikot. Yan. So, ganun din paraan sa kabila. Turn, then hila. Turn, hila. Then, pwede na natin alisin yung cooling fan with heatsink. This is the proper removing the CPU. So, mayroon siyang lever, press and pull lang sa gilid, and yan, angat na yung cover. And yan, ito yung ganito yung tamang paghawak. So, ganyan na position. So, napaka-sensitive din yung lalagyan ng CPU kasi once na nabali-bali yung mga metals, wala na. So, may edge siya. So, hindi tayo malilito sa pagbalik. Ayan. Ayan siya. Pattern na holes. So, yan. Finish. Assembly. Dito yung disassembly. So, yan. So, thank you for watching. Hope na marami po kayong natutunan.